Basta't panagserbing iniako Diyos, when puno anak kaya. Aduha kita di makaparaksa, kenda iti tumalaya. Iliw-liwanag bayan, hindi panagnan, inantantanda. At damay sa para sa mga pamilya at ang kendati panagbiagdan buhay lumayti igat na nagsada anyang atagi parimedyadan ni Jesus laeng isut mantedrasa ken kinatal na ini panagbiag aisut pagkawan bendisyonan nawadwan ni Jesus laeng magdedraksa at damay sa darang sa kapamilya at ang kenana nagdudat ayaw Tuhan handagda at sugin at may wawa kanyot ayata may daranda ni Jesus laeng isut mangkedrasa ken kinata